Sa araw na ito mga ka-adventure, magpapagwapo naman tayo. At dito na nga tayo magtutungo sa may Haydal Nail Studio. Sino mga ka-adventure, andito na nga tayo sa may Mabini Street, San Carlos City, Pangasinan. Harapan lamang mismo ng Metro Bank, dito sa may second floor, may Haydal Nail Studio, na kung saan kung gusto mo magpaayos ng iyong mga kuko, magpaganda ng kilay, magpa-facial, magpa-foot spa, magpa-hair color at ribbon, at marami pang iba. Dito lang kayo magpunta. Naisipan ko nga magpa-facial dito mga ka-adventure, dahil nga lagi nga tayong nasa labas na nag-vlog at nagbabakas. Napapabayaan na natin ang ating mukha. Sino mga ka-adventure, umpisa na nga tayong pinisial. May mga iba't ibang cream na pinahid at isa-isa na rin tinanggal ang ating mga black at whitehead. Kaya kung gusto mo magpa-beauty makeover, tara na rin dito sa Haydal Nail Studio. Sino mga ka-adventure, tinatanggal na nila yung yung mask. Talagang tiis pugi tayo dito sa Haydal Nail Studio. Yan na, maging mukhang artista na tayo. Grabe. Lalong kuminta bang ating noo. Ay, quality. Shout out natin si Madam Maria. Ito ang ating skincare dito. Hi ma'am, good morning. Good morning! Welcome here at Haydal Nail Studio! Yun, ask ko lang madam, ano po yung mga services nyo dito sa my Haydal Nail Studio? Wow! We have lots of services that we can offer. Dalshies, we can take care of your nails, your lashes, your brows, and your hair. We also have facial and foot spa. Wow! Here, Mga anong oras kayo nag-open dito? we are open at 9 a.m. until 7 p.m. in the evening. We are located at Mabini, San Carlos City, in front of Metro Bank. Monday to Sunday po ba? Monday to Sunday. Wow! Yes. Hey, Dalshies everywhere and everyone. Just come and visit Haydal Nail Studio. We can take care of you. Kung maganda ka na, mas magagandahin ka pa po. Ayun. See you here. Wow, thank you! Welcome. Ang Haydal Nail Studio ay matatagpuan lamang sa may dating Nobo, tapatan lamang mismo ng Metro Bank. For any inquiries, pa-like and follow na rin po yung kanilang Facebook page na Haydal Nail Studio.